guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Marian Tolentino, and for today's video, pag-uusapan natin kung paano ba natin magagamit ang ating internet broadband without power or without electricity. Okay, kung walang kuryente. Just keep on watching! Anong pwedeng gamitin kapag walang kuryente? Anong pwedeng gamitin sa internet broadband kapag walang kuryente? Ibig sabihin, walang power. Brownout. So, syempre, brownout na naman dito sa aming lugar. And, ina-announce naman yon kapag mawawala ng kuryente. Ina-announce naman yun sa Facebook. But now, okay, tuturo ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko para magamit ko ang aming internet kahit walang kuryente. Okay? So, first, ang ginagamit ko is, of course, kailangan natin ng power bank. Ayan. About this OraShare, nasa description na po kung ang about dito sa OraShare product na to. Okay? Next, ang kailangan ko ay, syempre, ang USB Bose cable. Ayan. USB Bose cable with 12 volts ang kailangan nito. Meron tong 9 hanggang 12 volts. Kasi depende sa inyong internet broadband kung hanggang ilan ang capacity na kaya ng voltahe. Okay? Ayan. So, 12 volts ang kailangan. So, let's go. Isasalpak na natin to. Let's go, let's go. So, let's go dito tayo sa ating broadband. So, ayan, pansin nyo, ito ang aming switch. On and off. Ayan, switch, on and off. Switch. Ayan, so walang power. So, kailangan lang natin is OraShare power bank. Ito ay merong 20,000 mAh ang kanyang capacity. Kapag ang iyong voltage ng internet is 12 above, ang voltage niya, kailangan mo ng capacity ng 20,000 above, 20,000, 30,000, or 40,000 mAh or ma. Okay? So, meron akong 20,000. So, ganyan. Isasalpak lang natin. Ganito lang po. Ayan. So, meron pa akong 93%. At yung dulo neto ay isasalpak natin sa aming broadband. Ito. Kasi magabok na. Ginagabok na si Globe. Okay? So, lalagay ko na sa likod ng aming internet. So, ayan, nakasalpak na po doon. At kita nyo po, ayan, meron na siyang power. At hintayin na lang natin siyang umabot dito sa may wifi. Punasan lang natin at ginagabok na. Okay, yan guys. Andito na siya sa power. Nakasaksak na po ang aking power bank sa likod nito. Ayan, si power. Hintayin natin umabot siya dito sa wifi para magkaroon tayo ng internet. Okay? Kasi, wala kaming kuryente. 6 to 6 kami walang power. Pero napaka-init, napaka-boring. Wala akong data. So, wifi namin para magamit namin, ginagamit ako siya ng power bank. At thank you sa cord na yon kasi napakalaking tulong ng cord na yon dahil nagagamit ko siya dito sa broadband. Okay? Ayan, nagkaroon na siya ng Wi-Fi. Then, i-open ko ang aking cellphone. Buksan natin si internet. Connected na siya pero wait ko lang na magkaroon siya ng internet. Yun. So, may internet na ako, guys. So, ayan, guys. Meron na akong internet. Kita nyo ba? Ayan. So, meron na akong internet, guys. Ayun, At, makakapag-open na tayo sa YouTube. Ayan. Makakapag-YouTube na ako ulit. Hindi ko kailangan ng data kasi ang ginagamit talaga ay wifi sa bahay. Kaya kahit walang kuryente, ito yung ginagamit ko. Pwede ko itong magamit gamit ang aking power bank kasi ang power bank ko ay 20,000 lang siya, yung kanyang capacity ng voltage. Tapos, magagamit ko itong internet namin sa 2 to 4 hours. Pwede na siya, 2 to 4 hours. Kasi, nagtitira ako dito ng power. Yung kanyang percent, kapag umabot na to ng mga 50%, ay ini-stop ko na tong internet namin dahil pinisave ko yung ibang nitong power nito ay ginagamit ko sa electric pan naman para sa baby ko kasi sobrang init nga po. Ayun guys, at sana may natutunan kayo sa aking video. Just give me a like, subscribe, and click the notification bell, and thank you for watching.